Ano? Max! Lollipop! Alright mga katopay, welcome back to my YouTube channel. At Super Gonzales mga katopay. At siyempre nandito naman ako sa aking mga kasamahan sa tuda mga katopay. At siyempre magbigay ako ng saya. At siyempre kunting halaga rin para sa kanila. At kunting tulong din. At siyempre katuwaan ng mga katupay ba sa mga kasamahan kong tricycle driver mga katupay. At bago ang lahat mga katupay, bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, pa-subscribe naman dyan at click na button bell at click all para magiging update ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Alright mga katupay, dito na yung mahiwagang box. At siyempre mga katupay, ibang klase naman ito, mayroong kunting challenge mga katupay. Kung magkamali sila ng hula sa akin, di mga katupay, ay pulbuhan yung mukha nila mga katupay. At siyempre, kung tama naman yung hula nila sa akin, di mga katupay, may sandaan. pulbuhan naman yung mukha ko. At siyempre, meron tayong taga, ano nyo? Ano yung taga-pulbo natin? Ikaw taga-pulbo. Ito yung una natin kalaw mga katupay. Apurado na ito. Hinampak na ito. Pakilala mo na sa itong yun. Pakilala. Si Tolit. Tolit siya. Ano na? Wala na. Dito tanaw na. Kano yan? Kano premyo? Patap! Utangin ginig yun! Utangin Volvo na biyan Max! Ay, ito lang po. 20. Lagyan mo mukha ko! Isa pa. Volvo! Lagyan mo. Ayun, kamera. Atay mo na yan! Isa pa. Buwag isa pa. Hindi ka kayo tama bang hula ni mo? Hula! Sige na magtao. Wala! Adama! Adama yung pulo natin! Asa mo na waman siya? Gipit pa man ang kapuha. Mariya mo na kayo. Bilisan mo! Ano nga? Super! Pantay ka! Isa pa laki. Tuloy yan. Ayaw talik din! Baka magkamali na Alam mo, kaya po nangyari. Kaya nasa kaso ko. Tawa na nga. Max! Max! Mali! Max. Max yan! Pulmo mo lang! Dere ka doon! Six na yan! Borda na yung korta. Oo. Ano pala, Bebo? Kadlisog ka doon. Ano na? Max pa rin? Max! Max! Lollipop! Siyempre mga katopay, bigyan na natin ng 60. 60 pesos mga katopay. Ay, kung gagmay naman asar mo. Alright, sino naman doon na? So, Premyo! 60 pesos. Yes! Ay, ano ba sabi mo sa atin yun? Ay, manood kayo sa YouTube channel nito. Sigurado, masaya. Ayan, salamat! Hello! Ay, pakilala mo na sa vlog. My name is Danilo Visto Jr. Sige, doon ka ba? Nandun para. Ayun yung mahula ka. Lagi yan pulo, eh. Lagi yan makasap ko, eh. Gilid ka. Ayan. Okay. Game. Anong hula mo? Pangan? Champi. Champi? Very good. Champi. Nakain sa. Lagi. Ikaw maglagay.
Pambira mo. Zero to eh. Okay! Isa pa! Ano? Ano wala? Max. Mag! Mali! Mali! Ati na! Ang pulbo! Dynamite. Dynamite! Ati na! Alright! Mga katubayan, isa lang yung kanyang nahulaan mga katubayan. Siyempre, bibigyan na natin. Labis ba yan? Hey! Ha? Alright mga kapay, ito na yung premium niya. Oh, dito, dito. Oh, Sayang. alright, 50 pesos. Ano masabi ko? Maraming salamat. Sana ma-subscribe niyo yung YouTube channel ni Christopher Gonzalez. Gonzalez, siyempre may shout out ba? Gabi. Ano ba? Mga mapanood na video. Shout out sa mga Brazil doon. Tawa ko sa Qatar. Yan, shout out. Ingat ka dalan. Ayan. Alright mga katupay. Oh, next. Mga katupay. Ito na yung pangatlo natin kalaw mga katupay. Yan. Alam mo na, pag mapali yung hula mo, pulbuhan ko yung mukha mo. Ako yung reklamo ha. Wala, pero pag mahulaan mo, yung hindi, pangalan, may 20 kills ka. Okay, ready ka na. Pagkilala ka muna sa viewers natin. Mga pala si Darwin Caparal. Alright, oh, ready na, Darwin. Hindi na ha, kung mahulaan mo yung pangalan ng hindi, may 20 kills ka. Pero pag nagkamali ka, may pulbo ka. Ano ang kunin ko? Hindi. Oh. Hindi, wala. Masarating mo lang. Refresh. Refresh. Wala. Lagyan mo siya, lagyan mo. Hindi, igaran mo. Pwede na. Pambira. Eh, isa pa. Oo, wala eh. Tama naman yung hula mo. May tingin ka na. Para makabawi naman ako. Ano? Ako, hindi ko pa. Ha? Ano hula mo? Pangalan? Max. Max, okay, bulot mo nga. Mali! Pulbuhan mo. Pulbuhan mo. Pulbuhan ngayon na. May binibinita, no? Alright. Sarado ah. Ano ba yan? Wala ba? Good. Alright. Mga dalawa lang. Ay, isa lang. Alright. Okay. Balik. Alright mga katupay na mayroon siyang isang nahulangan mga katupay. At siyempre, ibibigay ko na yung premium mo. Thank you. Ito, sabi mo sa viewers natin. And follow lang natin si Christopher Gonzalez. Follow natin. Oh, baka may isang auto pa. Shoutout dyan sa mga tricycle driver na kasama namin dyan. Barangay Central Product. Salamat. Masaya ba? Masaya. Okay. Mga katumpay, sa mga apat natin kalaw, mga katumpay, sana makarami ka ng hula. Apat na natin natin dito. Dami pa rin. Apat na kindi na to. Kailangan mahulaan ko na to. Pag mahulaan mo lahat, mayroon kang 80 pesos. 20 mahulaan ka hindi. Pero pag wala ka mahulaan, magkamali ka ng hula, pulbo hindi. Nakahanda na yung pulbo natin. Yan na. Okay, ready ka na? Okay, tupot na. Lalakaw! Max! Ay, wala mo na! Sigurado ka! Max talaga! Makahindi! Lagi! Di makita! Dito! Tayo lagi! Para makita! Lalagyan mo lupo! Tama na! Bahanan! O, ito pa! Mabira ka! Diba? Ano? Natatapos. Pero ano hula? Ano? Wala na hula! Apple-puan ka na naman yung ball! Ano? Tatlo na lang yan! Tatlo na lang yan! Ha? Mali! Oh, ha? Mali! Ilamos mo! Yan! Ayun na, magbira naman. Makakalimutan ko itong mapa. Alam mo yata, nilingon eh. Ano ba? May white sabi ka, may white sabi. Ano? Ano mga bago? Dapat
tatanggalin yung phone mo. Ano? Sakto-sakto, panot, tapos ano. Kalimutan! Nakanda na yung phone mo natin. Ano? Red horse! Red horse ka mo! Ano? Bilog! Milkita. Ano pangalan? Ayun, parang Exo, Mac. Ano pangalan niya? Sirog! Parang kanaganti man lang. Ano? Ano yung pangalan? Wala. Danam. Wala nang mga. Dalawa naman. Sunod, ikaw eh. Dali eh. Wala, malagyan na. Totoy. Ayan, lagyan ang kumpul mo ka mo. Lagyan na. Lagyan, pag nagkamali ka na wala. Mga patati ka, pang lima, talong, mga katumpay. Dalawa na lang yan, dalawa. Dalawa lang. Ano yun? Ano? Sabi ko. Ito, okay. Balik na! Press. Yung press. Lagyan na. Isa na lang. Ilagay din na lang. Halos sinili mo nila. Kaya dito. Ilagay din lang. Ano? Ano ba yan? Ano pangalan? Ano? Lapit tayo. Hindi, no. Awaw, di ka rabaw. Di ka rabaw. Awaw ba? Awaw! Lagay ka. Kadali nito. Ay, para sa hawa. Ang dami naman ito. Thank you! Ate, bigyan kita ng 20. Mayroon kay 20. Mayroon ka 20. Nakaula ka ng isa. Mayroon ka 20 pesos. May multo ka ba? Thank you, mga katupay. Subscribe. Ay mga tumpay, dito ko natapos yung video kasi wala nang laman mga tumpay. At siyempre sana masaya kayo sa isi-share ko sa yung video mga tumpay. At bago tayo magtapos at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, pa-subscribe naman at click the button bell at click all para maging updated ka sa i-upload tong mga video mga tumpay. Babay sa lahat! Lahat mga kasama ko rito sa Toja. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye pare! Bye-bye! Sa ato din yung kakula! Amalas! Bye-bye! Bye-bye!